Hi guys! Welcome sa pinakaunang episode ng Kusina ni Lala! So ngayon, dahil merong nag-request sa akin, magbe-bake tayo ng Pande Leche! Umpisahan natin sa paglalagay ng asukal, active dry yeast, at gatas. Haluin mabuti at iwanan muna natin ng mga 10 to 15 minutes hanggang sa mag-bloom siya. Kapag nakita mo na meron na siyang mga bula-bula kagaya nito ay ready na siyang gamitin. Ihalo na natin ang melted butter at 1 large egg. Haluin muna natin siya ng mabuti bago natin ilagay ang all-purpose flour, asukal, at asin. Okay, mix. Haluin natin siyang mabuti. Pagkatapos ay iwanan natin siya ng mga 20 minutes nang walang takip. Ganito lang siya. After 20 minutes ay ready na siyang masahin. Pero dahil wala akong lakas at muscles para sa pagmamasa ng tinapay ay gumamit na lamang ako ng electric mixer hanggang sa maging ready na siya. Para malaman kung okay na talaga siya, magsagawa ng window test sa dough. Kumuha ng konting dough at stretch. Kapag hindi siya nabiyak, ibig sabihin ay ready na siya for fluffing. Lagyan ng konting oil ang bowl at ang dough bago takpan ng cling film at iwanan sa loob ng 1 to 2 hours para umalsa. At ayan na nga, after 2 hours ay umalsa na ang ating dough. Tinimbang ko muna siya, 55 grams bawat isa para magkakapareho ang bigat at laki ng bawat isa. Pagkatapos ay binilog ko lamang siya gamit ang aking kamay. Ilagay ko lamang siya sa tray ng magkakadikit bago takpan ng tela at iwanan sa loob ng 30 minutes para ulit paalsahin. Kung nagpapaalsa tayo ay pinaghalo ko naman ang itlog at gatas para siyang ipapahid natin sa dough mamaya. At ayan na nga, after 30 minutes ay umalsa na ang ating dough. Pahiran muna natin siya ng egg and milk mixture na ginawa natin kanina para magkaroon siya ng magandang golden brown color kapag naluto na siya mamaya. Ilagay sa loob ng preheated oven at i-bake sa loob ng 15 to 20 minutes. At ito na nga mga lalabs! After 20 minutes of waiting ay pwede na natin i-partner sa mainit na kape ang ating Pande Leche. Yes! Merienda time!